Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Ngayon, demo sa Swarovski Professional Philippines. Isa siya sa model, dalawa ang model kong ginawa. Pero ngayon, ito si Ma'am O, yung buhok niya, namin, i-model sa product na Swarovski Bondastic Form Rebonding. Ito ang buhok ni Ma'am. Kaya namin itong mag-review kung paano gawin ang mga buhok kasi kung minsan may problema ako sa Bondastic na product ko. Ngayon, mag-demo, kadalawang demo na ko sa Swarovski. So ngayon, try ko ito. Magtrabaho kami ng ganitong buhok kay si Ma'am. Yung buhok niya is kung minsan nag-DIY, kung minsan siya lang punta siya ng mga salon kahit saan, ganun ang buhok ni Ma'am, nag-wig, diba? Tingnan niyo sa ilalim, makapal yung buhok ni Ma'am, medyo naman ang buhok niya, malaki namang strand ng buhok. So maganda siguro ito pagkatapos, hindi ko alam, basta i-try natin ang Bondastic Form Rebonding. Ayun, suklayin ko muna bago lagyan ng gamot. Parang hindi pa siya na-straight dito. Parang kulang siya kaunti. Kaya sinupply ko, hilain kaunti. Pero tingnan ko kung na-straight na ba yung buhok. Ayan ang para na itong na-straight kasi colored ang buhok ni Ma'am. Ayan, parang na-straight na. Pagkatapos lagyan ko ng Bondastic at saka Spa Essence. Madalian lang to pag-apply kasi masira yung buhok. Ngayon, ito gabanlaw ko ng buhok. Nilagyan ulit ng Cowas para ang buhok, masave yung buhok lalo na pag may kulay. Ayan, o diba, ang lambot-lambot ng buhok. Super malambot na. Ganito yung mga technique sa Swarovski. Super lang. Ang dami nilang alam sa mga technique, diba? Sa ibang mga salon wala nang ganito, pero sa Swarovski walang tihik-tihik sa mga gamot na ilagay sa buhok. Ito na ang model sa Swarovski Professional Philippines kasi nag-demo ngayon. Yan ang buhok ni Ma'am Girl. Diba? Super ganda, no? Hindi nyo nakita ba ninyo? Nag-apply kami ng gamot kanina. Ayan, buhok ni Ma'am. May kulay, di ba? Ang kulay niya at saka may mga puti pala si Ma'am, pero hindi kinabiran, para siyang nag-highlight. So mas maganda tingnan pag malapitan kasi may siya, parang may naka-stripe na mga white hairs. So ganun ang buhok ni Ma'am. Pagkatapos maglansa naman ako sa buhok niya. Kita ninyo, nakabuhag-hag pa kaunti at dito sa dulo niya parang nailang wave, pero mawala yan pag maplansa na katulad ngayon. Diba, na sa tingin ninyo lansa niya. Ayan, super hamis na yung buhok para makinis na siya katulad sa kakinisan ni Madam, diba? Kasi ang buhok is pag maplansa na yan, maganda na. Itong dalawang Bondastic serum nilagay dito. Yan. Pagkatapos ilagyan ng Bondastic na Fixed Cream Neutralizer, ilagay dito medyo marami kasi ang buhok naman is makapal at saka mahaba. Yan ang ginawa ng buhok. Medyo maingay, may naka-blower sa yung isang model ko. Ganun.
Diba? Nasaan na yung para ukay-ukay ko. At pagkatapos, ito, haluin natin ng maigi. Ngayon is naglagay ng pixel cream at saka si serum. Pag maglagay ng pixel cream at neutralizer, hindi itipid para hindi magbuhaghag ang buhok. Yan ang mga walang tipid-tipid sa gamot. Kahit ano, iubos mo pa, di ba? Ganon, magdiba ng buhok. Ito na ang resulta sa aming model number 1 sa Schwarzkopf Professional Philippines. Ito ng buhok niya. Kanina nakita ninyo yung buhok niya is dito sa dulo para siyang nakariban na matagal na at saka medyo buhaghag. Dito siyang nag-DIY pero tingnan ninyo yung buhok, di ba? Ano sa tingin ninyo, nasira ba o hindi, di ba? Maganda ang buhok ni ma'am, lalo na ni Bundastic na rebonding. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below, and thank you for watching. Bye!